guys! So, ngayon, may binili kaming aso. Husky siya. Oh, ang cute. So, ayun guys. 5,000 lang siya. Binili na namin. Kaya nga, ang cute niya. Husky siya. Lumalaki siya ng parang aso lobo. Hello, ayan o. Nandidila ka pa. Hi, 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 hi. Hi ka. Hi. Hi guys, ngayon nakabili kaming aso. Husky siya. Ang pangalan niya ay si Luna. Ngayon, makikipaglaro tayo. Tara. Ayan siya oh. Luna! Luna! Sa loob. Sa loob kasi para malawak ang tatakbuhan nyo. Pabalik-balik. Sara mo yung pinto ng kwarto. Luna! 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 So, ayan siya guys. Siya ay si Luna. Magiging siya parang asang lobo pag lumalaki. Hi guys! Mukhang antok na yung lasing ata yan. Hi guys! So ngayon, may bago na akong amo. Hi! Ipicture ako kayo. Okay, ganyan. Yan. Gang! Gang! Ngayon, patutulogin natin si Luna dahil kalalaro na kanina. Nakakatulog na siya. Ito siya magpatulog. Isip mo. So, ayun guys, nakakatulog-tulog na siya. Mamaya, tulog na ito. Pagbalik ka. Uy, dito! Sige. Sige. Patayin mo siya. Tayo. Lapit mo. Yan. Bilis. Oh. Ilapit mo kunyari, tabi. Oh, sige. Taas mo, taas. Yan, sige. Hindi ka dadambahan yan. Sige. Luna, lakad na, nandun na. Bakit doon? Luna! Huwag magtulakan. Luna. Luna. Sit up. Sit. Dara, umupo ka na dyan. Magpahinga ka. Sit. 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 Luna, sit. Sit. Yeah, very good. Ay, sit. Sit. Luna, sit. Ay. Sit. Shh. Luna. Luna, sit. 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 Very good. Oh, run. Habol mo. Habol, bilis, habol. Come here. Sit. Sit, Luna, sit. Yun, habol mo, habol. Habol, bilis. Habol. Pagod na. Parang di mo pagod. Luna.
Tama na, tama na. Sa Webes. Aba, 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 aba. Pero kung kami sa ano, sa December, Nakikipag-hali kunin na lang yung gamot. Kami na lang. Yan! Oo nga. Ang hirap din. Gigi, halika na. Tapos na siya sa ano, liquid, ano na, yung capsule. Ayun. Every year na ang tulok ng sa anti-rabies. Tingnan mo, Papa. Yan, ala. Nalagot ka, Luna. Yan, lagod ka, Luna. Tikay, binababahan ako. Halika na, uwi na tayo. Wala, gusto yung babahan na. Baka umalis na si Yaya. Dali. Na kayo magkapatid. Nalaya ka rin. Halhal na halhal na. Sige, hapo ka na. Gusto niyo ng tubig? Share na lang kayo. Halika na. Uwi na tayo. Yo, hinap na ba, hinap na. At uwi. Baka umalis na si Yaya. Pas ang Pablo yun eh. Hoy! Tara na. Luna! Luna! Stop Tayo it! na. Hey guys, so ngayon ay gagala na namin si Luna dahil naturukan na siya ng anti-rabies. Yan. Gagala ko na siya. Tara, Luna. Luna! Ayaw niya lagi kasing magpapatali. Luna! Kinakagat niya ang tali pag hinihila siya eh. Luna! Ano? Yan, naghahanap-hanap na naman. Isuot mo kasi doon sa busta. Hey guys, so ngayon ayaw lumakad ni Luna. Kala mo, dahil ngayon lang siya nakalabas. Try mo pala, try mo ibaba. Ibaba mo ulit. Kung lalakad Ngayon na. naman. Ay, come here. Huwag mo kakailahin. Alam ko na gano'n. Yan, Yan, nalakad kaya mo lang siya. unti-unti lang. Come here. Yan. Come here. Huwag mo pakailahin, Jaira. Come here. Nakakita lang ng malaking bato. Naman. Hindi pinihid. Yung hawakan na, yung kargahin na. Tayo maglakad. Ayaw mag... Ayaw mo, yan, lalakad na. Come here. Nga. Tapos mamaya. Come here, Luna. Come. Yan. Luna, ano bang ginangab-ngab mo? Yun, Jaira, may nanginab-ngab. Binuhot na. Kasi siya Turuan natin siya maglakad, guys. Ganyan ha. Step no, step no, step no. Lakad. Bisa mo, para kang bata eh. Una ka na. Uy! Hindi na gumalag, uy! Yan, guys. Ganyan na, lakad na. Yes na. Yun niya pa rin guys, maglakad hanggang ngayon. Wala. Wala. Lagi ko lang siya binubuhat tuwing malabas kami eh. Ang sarap niya. Ayan siya guys, lagi na nga lang nakahiga pag pinapakawalan. Tamad. Tamad maglakad. Luna. Kaya binubuhat ko na lang siya. The solution is, Yan. buhatin mo lang siya. Gusto yung buhok. Tara na, maglalakad-lakad lang tayo. Hindi na. Kulibi ba? Yan, may kagat na May kagat mo. na damo. Ang Damo. nangangain ang damo. Hindi luwadi naman. Malalas. Kaya mo ba ko niya, gamot sa sakit ng tiyan. Masakit ganti yan niya. Gamot sa sakit ng tiyan ni Luna yan. Kasi malapit ng lakihan si Jaira niya. Ang bigat niya guys. Sobra. Lay na ako sa'yo. Yan guys, natuto na siya maglakad ngayon. Hindi dahil sa akin. Yan, natuto na. Luna! Yun na yan! Huwag mong ilahin, Jaira. Yan na may maglalakad. Kaya mo lang siya, oh. Hihilahin na na. Napakasadista ni Jaira. Yun nga, binubugbog na ng klaro. Gagawin din niya. Yan, pasing kita nito, Jaira. Sa tangin.
Nagpawis na. Di ba buto bagay sa iyo yung... Magaling pa din yung eh. Wala, takbo dali. Yan! Ayan! Si mama! Yan! Takbo! Be, pipicturean ko kayong dalawa, be. Yan, patayin mo na siya, pipicturean ko kayo. Luna! Isa pa. Isa pa. Isa pa. Luna. Ilapit mo sa'yo. Yan, kinakain ang buhok mo. Isingin mo si Jaja, bilis. Luna. Yan, Jaira, kinakagat ang iyong buhok. Jaira. Kagat-kagat ang iyong buhok kayo. Kasi nasa bunutan ka. Uy, kinakain na yung buhok mo. Jaira. Ala, saan mo maglalawain yung buhok mo? Ayan, pakitahinga mo, kinagat mo. Ayan, sabi mo ka mo, kinagat mo. Ayan, kinumuta na. Ayan, bulaga. Ala, hindi na makakita. Ala, ala. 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 Balintong na mo. Luna, out. Out, out. Out dun, labas. Luna. Out na, come here. Out. Out. Ay. Shh. Out. Luna. Go out. Go out. Luna. Shh. Shh. Out. Out. Ay, sige. Out. Ay, papalo. Sige, palo. Oh. Sige. Palo. Out. Palo. Papaluin kita. Sige. Oh, out na, out. Out na, bilis. Luna. Psst. Ay, palo kita. Oh, out. Go out. Go pa. Go out. Oh, palo. Sige, sige. Ayaw pa. Out! Sige, papaluin kita. Oo. Tago naman. Aba, nalaban. Aba. Oh, come here. Ito, bilis, dito. Run. Lula! Ayaw mo umalis. Ayaw mo lumabas. Gusto mo paluin kita? Paluin kita. Out. Out nga. Out na. Bayo pa mag-out. Sige, papaluin kita. Oh. Nakadudon. Tara sa labas. Tara na dun sa labas. Nalabas ka. Record. Luna. Alas dyan. Ito mo. Ayoko nga makipaglaro. Hay. Luna. Umalis nga, alis. Sabi. Ito mo.
Ayaw lang makipaglaro sa kanya. Sige, sirain mo yan. Sige, aba. Luna. Ang sakit sa tayo. Ano? Sige, palo kita. O, palo. Aba, nagalit ko. Nasaan ba si Jaja? Tawagin mo si Jaja. Hala. Si Jaja, tawagin mo. Gusto niya ng laro. Wala siya makalaro. Nagmamaktol. Ayun o, doon. Ang sakit sa tayo. Drive lang ako. Oh, yan, nakita na tayo. Mahirap yun. Laki-laki. Luna! Ang laki-laki. Nakadun. Aba. Nakadun! Ba't gaya? Oh. Nasaan ba si Jaja kasi? Tawagin mo si Jaja doon. Tawagin mo si Jaja. Lunabad. Ayaw nga makipaglaro sa iyo. Aba, galit pa. O sige, sit. Sit na, sit. Kakamuti na, sit. Sit na, sit. Tuloy makipaglaro sa kanya. Wala kang makalara. Ha? Nasa laruan kasi si Jaja eh. Ito mama. Ma. Tigil. Gusto nga nito ikalaro. Wala naman si Jaja. Tawagin mo si Jaja, lakad. Tawagin mo na si Jaja, lakad. Luna. No. Sit. Ay, bad. Kay mama ka, kay mama. Yan, kay mama. Aba. Samsung ang kaibigan mo. Kita ba? Pero nang iba dito, nagbabrand new sila tapos tinatapon. Kumplito. Meron pa siyang ganito. Nangangalabit. Aray. Sit. Sit. Ayos na yung video. Nagbago sila, LG.